Grabe, ang konti na lang nito. Parang mga 15 feet lang yung layo, hindi pa inispalto. Shout out sa mga taga-Apaya. Hindi ko alam kung anong lugar to, kung Malasigi ba to o Basista na. Hindi ko alam eh. Ito na naman, may lubak na naman. Lutik na yan. Okay naman ang kalsada dito, hindi naman ganun kalala. May lubak pa rin, pero hindi ganun katindi. Ito yung shortcut Basista Malasigi Basista. So paunahin natin si truck. At masikip yung kalsada eh. Tapos ito yung Mabulitek. Barangay Mabulitek. Shout out sa mga taga Barangay Mabulitek. Maganda rin dito sa Mabulitek, simple lang. Mas kalmado ang rito, ang mga kalsada. Kasi medyo layo-layo yung bahay ng konti lang. Konting-konti lang naman. May mga spaces. Tapos hindi uso ang helmet dito. Hindi uso helmet, hindi uso ang side mirror minsan. Marami ako nakikita walang side mirror. Kaya nakakatakot overtake sa kanila. At least dito medyo kalmado ang kalsada. Walang ganong sasakyan. Shortcut po, shortcut. Ito na yung pinaka magandang daan. Ayan. Hello sa mga baka. Dire-diretso lang to. Wala ang lilikuan hanggang sa makalabas ka ng hindi ko alam eh. Kalsada ng San Carlos Bautista. Yan. Yan lang tayo.
chill ride lang natin to. Diba? Ganyan lang kasimple. Tapos ito, eskwelahan. Ride lang tayo. Masarap mag ano eh. Masarap mag cruise eh. Cruising speed lang tayo. Sarap magpahangin eh. Malamig dito eh. Paghapon na malamig na. Yan na, malapit na tayong lumabas ng Basista San Carlos Road. Come again. Maybe next time. Hindi ako sanay mag-vlog eh. Ano lang to, documentary lang, hindi to vlog eh. Ito na yung maliit na tulay pala, tandaan na malapit ka na sa exit ng pa-exit ka na ng Bayam, ay ng ano, tama, Bayampang Basista Road, San Carlos Basista Road. Kasi nasa gitna ang Basista eh. Ang dulo-dulo, San Carlos tsaka Bayampang. North and parang dulo-dulo yan, magkabilaan. Yan. Sa pagsasalita ko, hindi ko na tuloy napapansin yung lubak. Hindi ako sanay eh. Yun na. Ito na yung mga palengke dito. Yan na yung highway, yung malapit na. Malapit na tayo sa ano. Ito na yung main road. Yan na. So itong pakanan, Pasang Carlos yan. Itong pakaliwa, pabalik ng Basista. So tingin muna tayo bago pumasok. Mahirap na, mabilis ang sasakyan dito dahil ito yung ano, highway. Kumbaga ang dinaanan ko doon eh looban. Isa doon tayo, magpayambang tayo, mas malayo eh. Tapos yung kalsada dito, ganito kaganda. Dire-diretso lang.
Ito yung nakakapagpabagal sa ano, sa mga sasakyan, yung mga tricycle na nasa unahan nila, hindi sila maka ano, overtake. Kasi nga may kasalubong din sa kabilang linya. So kukuha lang sila ng timing bago sila pag ganyan alaga-alanganin sila, oh. Mahirap. Mahirap ang ano, alanganin, baka madisgrasya. Kaya tayo, hindi naman tayo nagmamadali. Mas okay nang ganito kaysa madisgrasya. Tapos overtake ulit tayo. Ayan. Yan minsan magme-minor ka kasi minsan biglang may umu-overtake din sa kabilang linya, baka kasalubong kayo, magkabanggaan. Napakasarap magmotor dito, as in walang lubak. Basta Pangasinan, pinagmamalaki ko Pangasinan, walang lubak eh. Kung meron man, kaunti lang. Hindi kasing lala ng ano, ng pag pupunta ka ng Quezon, Bicol, mga pa-south. Sira ang motor mo dyan. At least dito, kalaban mo na lang dito, alikabok. Minsan maalikabok, pero bihira lang. Yan, chill ride lang. Ganito lang, oh. Diba? Tapos, overtake ulit. Tingin muna. Minsan, ayan, oh, may mga motor na walang ilaw, may mga tricycle na walang ilaw. Minsan hindi mo makita. Ewan ko ba kung bakit sila nakakabiyahe kahit tricycle nila walang ilaw. Tulad niyan, oh, ayan, oh. Walang kailaw-ilaw yan, oh. Minsan pag matulin ka, hindi mo mapapansin yan. Minsan naman meron namang tricycle tsaka mga motor, sasakyan, magkalakas-lakas ng ilaw. So, magkaabulagan kayo. O, tsaka ito yung mga nagbabike sa highway, oh. Delikado yun minsan. Magugulat ka na lang, lalo na pag ano na gabi na, madilim na. Hindi mo ganong kita yan. Bata pa to pero pumapalag na. Oh, di ba? Itong libangan nila dito. Kuhaan natin ng video si Utoy para may remembrance siya. Dito na tayo sa palengke ng Basista. Ano? Dito na medyo matraffic na dito. Intersection kasi to eh. Etong pakanan, may daan pa kanan dyan. Yan yung ano, Orbiston to Mangataram, Aguilar. Yan. Yan o. Tapos ito, pabalik ng Malasiki rin yan. May daan din yan. Kubong.
Yan ang ubong papunta. Kaya delikado yung mga kailangan maano ka rito eh. Tawag dito, alert na alert ka eh. Pag sa mga palengke, kailangan alert ka dyan kasi may mga bigla-biglang lumalabas, bigla-biglang nag-u-turn, bigla-biglang lumiliko, walang lingon-lingon. Kaya pag nakalampas ka na ng palengke ng basista, ganito na ulit. Etong daan na to, diretso to hanggang Bayambang. Yung etong daan na to, sa likuran ko, pabalik doon, yun yung papuntang San Carlos. Shoutout sa mga taga-basista. Wala kasing gumagawa ng video dito, so ewan ko lang kung meron gumagawa ng video rito. So kung meron man, or kung wala man, ako na lang magbibideo, gagawa ng video rito. Okay, so malapit na tayo sa bahay. Ito na. Buksan muna natin yung gate at tayo ipapasok na. Okay, yan yung daan. So yung papunta doon sa San Carlos, itong daan dito sa Bayambang. Okay, post ko na. Salamat sa panonood.